boyfriend mo. Ano? Sex! Gusto mo tagalugin ko? Ang ibig mo sabihin? Di totoo yan. Hindi magagawa sa akin ni Jake yan. Sino ka ba talaga, ha? Siguro magnanakaw ka, no? O kaya mamamatay tao? Ano ginagawa mo dyan sa bahay nila? Part ka ba ng sindikato? Tatawag ako ng pulis! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. One, two, three. Sarah! Saglit. 5, 6, 7, 8. Sarah! Nag-email na sila. Bilisan mo, babe. Ano? Nag-email na sila? Talaga? Ano sabi? Pasado ka raw. Congrats, babe, ha? Makaka-abroad ka na. Talaga? Yes! Babe, masaya ko! Oo, congrats, babe, ha? Kaso lang, Bakit? Ano yun, babe? mamimiss kita. Ito naman, 3 taon lang naman yung kontrate. May Yahoo Messenger naman. Magvi-video call tayo araw-araw. Kaya huwag ka na maglungkot, babe. Para sa atin din naman to. Mag-iipon lang ako para makabili tayo ng bahay at lupa. Tapos uuwi rin ako kaagad-agad, babe. O, sige na nga. Ano pa bang nagagawa ko? I love you, Jake. I love you too, babe. Baka naman kapag may nakita kang gwapo sa Canada, bigla mo akong iwan, ha? Grabe ka naman sa akin. Babe, huwag kang mag-alala. Pagkalapag ng airplane sa Canada, sisigaw agad ako. Hoy! May boyfriend na ako! Ganon! Nakakatuwa ka talaga. Alam mo, sa lahat ng mainhin, ikaw ang pinaka-cute. Babe, wait lang. Sorry. Baka naman pwede na. Total naman, aalis ka na. Babe, sorry talaga. Tama na, hindi ko pa kaya eh. Hindi pa ako handa para dito. Tuturuan naman kita eh. Sige na. Babe, teka. Hindi ka ba nagugutom? Anong gusto mong ulam? Bad trip naman. Sige na nga. Anong oras ba uuwi yung mga magulang mo? Babe, parating na siguro. Hi babe, kumusta ka na dyan? Eto, miss ka na. Wala bang umaaligid sa'yo dyan? Baka naman may lalaki ka na agad dyan. Babe naman eh. Tigilan mo nga yung mga pagdududa mo. O ikaw, kamusta ka naman dyan? Kamusta work mo? Oo nga pala babe, may good news ako. Ano yun? Promoted na ako. Talaga, babe? Oo, from sales associate to sales manager. Oh, ang galing mo talaga. Ang galing-galing talaga ng Jayco. Babe, congrats. Akis kita sa screen. Salamat babe ha. Ikaw, hindi ka ba napapagod dyan? Hindi naman masyado. Medyo mainit lang dito sa factory. Eh kung umuwi ka na lang kaya, total naman, tumaas na yung sweldo ko. Kung pwede lang eh. Ang kaso, di ba nakapirma na ako? Malaki yung bayad, babe, kapag hindi ko tinapos yung kontrata. Pero babe, good news sa atin yung promotion mo. At least, mabilis tayo makakapag-ipon, di ba? Huwag kang mag-alala. Pagka-uwi mo, pakakasalan kita kaagad. Babe, talaga? Oo, basta, huwag mo kong ipagpapalit ha. Oo naman, Jake. Mahal na mahal na mahal na mahal kita. Kahit hindi ka maputi.
Mas gwapo ka pa rin kesa sa mga foreigner dito, okay? Ang lambing talaga ng mahal ko. Sarah! Babe, sige. Tawag na ako ng boss ko eh. Mamaya na lang ulit, ha? Sige babe, mag-ingat ka dyan ha. I love you. Yes, Sir Stanley. I bought you some cake. Thank you po. What's po? Sorry, it's a Filipino word to express respect to older people. What? But I'm not old. I know, I'm so sorry. I'm just used to it when talking to people. You know what, Sarah? I really admire for you being so nice. Your boyfriend is so lucky to have you. Thank you po. Hello? O bakit hindi pa rin ako kolekta? Ilang buwan na ba yan? Kolektahin mo na yan ha. Bigyan mo ng penalty kapag hindi pa rin nagbabayad. Ano? Bakit ako ang dapat makipag-meet dyan? Di ba account mo yan? Gusto mo bang matanggal sa trabaho? What? Paano hindi mo kayang i-handle? Jeffrey naman kung hindi lang kita katropa. Sige na. Bigyan mo sa akin yung number. Ay, problema na naman. Hi, ikaw si Kat? Yes, ako nga. Bakit hindi pa rin nare-release ang check-in namin? Puro bad order ang products nyo. Hindi namin yun babayaran. Paano naging bad order? Expired na. Wala ba kayong checker o inspector? Sigurado ka ba? Mukha ba akong nagjo-joke? Wow, masungit ha. Nice. Sorry. Okay. So, anong gagawin natin? Wala ka bang common sense? Of course, the product should be replaced. Otherwise, hindi kami magre-release ng check. Okay, sige. Ipapa-pull out ko bukas agad-agad. Good. So, What? may pupuntahan ka ba? Are you asking me for a date? Maybe. May boyfriend ka ba? Wala. Ikaw? Honestly, may girlfriend ako pero nasa Canada siya ngayon. Are you kidding me? So bakit mo ako nilalande? Wala lang. Baka gusto mo lang maglaro. Do I look like a bitch? Hindi. Pero mukha kang magaling eh. Siguro malamya yung girlfriend mo, no? Kaya ka naghahanap ng iba. Well, actually, hindi naman ako naghahanap ng iba. Mahal ko naman yung girlfriend ko. Pero kasi lalaki ako, may pangangailangan. Alam mo na. So, totoo nga. Hindi marunong yung girlfriend mo. Ay, kawawang bata. Ganito kasi yan. Wala pang nangyari sa amin. What? Boring naman ang relasyon nyo. Well, to tell you honestly, oo, mag-2 years na kami. Pero hindi ko pa siya nagagalaw. In other words, virgin pa siya. Kaya ayoko rin pakawalan. Kaya pala naghahanap ka na lang ng makakalikot. Ganun ba yun? I guess, yes. Alam mo, ang honest mo rin, no? Siyempre naman, mas maganda nang malinaw ang lahat. Baka kasi umasa ka pa eh. Wow! So may in love ako sa'yo, ganun ba yun? Yup, Try me, I won't. let's see. Hi, babe. Oh, bakit ganyan ang itsura mo? Natakot kasi ako ng uling kanina, babe. Ganun ba? Maganda ka pa rin naman eh. Salamat, babe. Oh, kamusta pala yung work mo ngayon? Di ka ba nape-pressure? Di ba mabigat yung gawain ng mga manager? Hindi naman babe, marunong naman ako mag-handle ng pressure. Ako pa. Ang galing-galing talaga ng baby Jake ko. Oh, kumain ka na ba? Baka naman nagpapagutom ka na dyan. Hindi naman, babe. Ang maganda sa trabaho ko, kapag nagugutom
kami. Naku, pwede kami kumuha ng tinapay o kaya naman ng cake kapag nagugutom. Oo nga pala, sa bakery nga pala nagtatrabaho. Ang saya siguro magtrabaho dyan, no babe? Sinabi mo pa, yun nga lang babe, puyatan. Kaya nga eh. Bakit kasi nag-night shift kayo? Teka, di ba umaga na dyan? Natulog ka na ba? Hindi pa mamaya na lang kasi namimiss kita. Nako, ikaw talaga. Oh. Sige na, matulog ka muna. Magyahon na lang ulit tayo pagkagising mo. Okay? Sige ka. Baka magkasakit ka pa niyan. Sige na nga, inaantok na rin ako eh. Salamat babe, good night sa'yo dyan ah. Good night, babe. I love you. I love you so much. Sarah, Yes, sir. give me that. This is too heavy for you. You'll never leave this table again, okay? Yes, sir. Thank you po. So are you hungry? I cooked beef steak. It's your favorite, right? Yes po, but no thanks po because I'm full. Are you sure? You can have it later if you want. Okay po, thanks po, sir. If you're already tired, you can take a rest, okay? Don't worry, I won't deduct your salary. Thank you, sir. But, sir, I'm sorry. May I ask, why are you so nice to me? I told you already that I have a boyfriend. I know. I know that you love him very much. And he loves you also. I'm just doing this because it makes me happy. I hope you don't mind. Okay po, thank you po. How I wish I was your boyfriend. If he ever tried to hurt you or make you cry, tell me immediately and we'll go to the Philippines to kick his ass off. Don't worry, sir. He will never do that. Ang galing mo talaga, Kath. Siyempre naman. Ang swerte-swerte siguro ng boyfriend mo sa'yo, no? Well, madalas niyang sabihin yan kapag may nangyayari sa amin. Bakit nga pala kayo nag-break? Ewan ko rin eh. Basta na lang nagsawa na ako sa kanya. Hindi ko rin naman kasi siya sineryoso. Alam mo yun, pastime lang din. Baka kasi hindi mo mahal. Sa'yo pa talaga nang galing yan ah. Bakit? Totoo naman ah. Ewan ko sa'yo. Kahit naman ganito ako, mahal na mahal ko pa rin si Sarah. Bakit hindi na lang siya yung anuhin mo? Ayaw pa nga niya eh. Bakit kasi napaka old school ng girlfriend mo? Siguro mukhang manang yan no? Si Raulo. Alam mo kung ako ikaw, maghahanap na lang ako ng iba. Kung boring na siyang kasama ngayon pa lang, how much more kung mag-asawa na kayo, di ba? Dehado ka na nun. Walang atrasan once nagpakasal kayo. Ikaw rin. Okay lang yun. Tsaka natutunan naman lahat ng bagay. Matututo din yun. Mukha kang walang balak matuto eh. Di sige. Kung boring pa rin siyang kasama, kapag kasal na kami, di makita pa rin tayo. Sira ulo ka ba? Mukha bang hindi ako makakapag-asawa? Hindi ko naman sinabing huwag kang mag-asawa. Ibig mong sabihin, Kadiri, ang baboy mo! Bakit kasi hindi na lang maging tayo ha? Total, parehas naman tayong nag-i-enjoy kapag magkasama, di ba? Ayoko. Bakit? May kulang pa rin ba? Oo. Mahal ko talaga si Sarah eh. Hindi ko siya kayang pakawalan. Mahal mo pero nang bababae ka. Gunggong ka ba? Di hindi naman kita mahal eh. Pastime lang to. Lalaki ako. May pangangailangan. Sa hindi pa yun kayang ibigay ni Sarah eh. Kung mahal mo siya, di sana hintayin mo siya hanggang sa maging ready na siya. Hindi naman doon nasusukat yun. Anong hindi? Ang sabihin mo, binibigyang katarungan mo lang yung kagaguhan mo. Naka-online naman siya. Pero bakit blanco yung camera niya? Teka nga, ibas ko nga siya.
Sino ka? I'm Kath. Hello, Kath. Hello din, Sarah. Kilala mo ako? Oo. Madalas kang nakukwento ni Jake. Ganun ba? Pero, di ba yung background mo, yan yung bahay nila Jake? Nasa bahay ka nila Jake? Yup. Ka-office mate ka ba niya? Nope. Kaibigan. Pwede. Okay. Hindi ka kasi nababanggit sa akin ni Jake eh. Hindi niya naman talaga ako babanggitin sa'yo. What? Anong ibig mo sabihin? Ang hinhin mo nga pala talaga, no? Kaya naman pala naghanap siya ng iba. Ano ang ibig mo sabihin? Sarah, makinig ka ha. Girl, nasa 21st century na tayo. Hindi mo na kailangang magpaka Maria Clara. Sorry, Kath ha. Hindi kasi kita naiintindihan. Nagse-sex kami ng boyfriend mo. Ano? Sex? Gusto mo tagalugin ko? Anong ibig mo sabihin? Di totoo yan. Hindi magagawa sa akin ni Jake yan. Sino ka ba talaga ha? Siguro magnanakaw ka no? O kaya mamamatay tao? Ano ginagawa mo dyan sa bahay nila? Part ka ba ng sindikato? Tatawag ako ng pulis! Will you please shut up? Hindi ako magnanakaw, no? Mayaman kami. I don't need to steal. Babae ako ni Jake. Pastime, ganun. Sinasabi ko to sa'yo kasi I just wanted to be honest, just like your boyfriend. Boring ka raw kasing kasama. Hindi ka magaling magpatayo kaya humanap siya ng iba. That is the truth, honey. Tsaka, look at yourself. Mukha kang manang. Paano ka ba niya nagustuhan, ha? Because you're virgin? One time lang naman yan, eh. Manok yung binili ko, Kat. Sarah? Anong... Jake! Jake, sabihin mong hindi yun totoo! Please, Jake! Ano yun? Anong sinabi mo, ha? Nahihibang ka na ba? Huwag mo ako itulak! Babe, anong sinabi niya sa'yo? Huwag kang maniwala sa kanya, babe. Okay? Mahal na mahal kita. Tahan na, babe, please. Tahan na. Jake, ba't nandyan siya? Anong ginagawa niya sa bahay niyo, ha? Di ba sinabi ko na sa'yo? Duh! Kaka-turn off ka talaga. Tumahimik ka! Lumayas ka dito. Tumayo ka nga dyan. Nakakadiri ka. Alis! Ano nakakadiri? Kung makapagsalita ka, parang ako lang yung may gusto ah. Lumayas ka! Layas! Babe, huwag kang maniwala sa kanya, okay? Ikaw lang yung mahal ko. Maniwala ka. I love you, babe. I love you so much. Teka, Sarah. Anong ginagawa niya sa kwarto mo? Sino kang hayop ka? What? I can't understand you. Speak English, please. Why are you crying, Sarah? Is it because of him? Get away from my girlfriend! Stop cursing me, dude. I'm not doing anything. I'm just here to give her uniform. Uniform your face! Shut up! Get out! Get out! Tumahimik ka na, Jake! Tama na! Please lang! Ano bang nagawa ko sa'yo, ha? Hindi ko na mas maisip na magagawa pa to sa akin! Babe, please. Huwag mo ako babe! Pakababoy niyo! Hindi yun totoo. Hindi ako tanga, Jake! Excuse me. What the hell's going on? Sorry. Sorry na, babe, please. Magbabago na ako. Hindi na mauulit. Please. Hindi mo na ba ako mahal? Sorry na. Why are you asking for an apology? Did he cheat on you, Sarah? Tell me. Akala ko ba mahal mo ko? Ano? Dahil ayaw ba kitang pagbigyan? Yun ba, Jake, ha? Jake, gusto ko rin naman eh. Gustong-gusto ko na. Alam mo bang hirap na hirap ako tiisin yung nararamdaman ko sa tuwing inaaya mo ko? Pero sa tuwing iniisip ko na ito yung pinakamagandang regalo sa'yo sa araw ng kasal natin, nakakayanan kong pigilan yung lahat. Tapos ito lang pala yung gagawin mo. Kailan pa, ha? Kailan pa, Jake? Sorry na, please. Sorry na, babe. Pangako. Hindi ko na uulitin. Mahal na mahal kita. Hindi ko kayang mawala ka. Please. Sorry na, babe.
have to do this, Sir Stanley. No, I need to go with you in the Philippines. Okay? I already paid your fine. Your payment is to allow me to go with you. Please, Sarah. I have a feeling that your boyfriend will do something bad for you. No, sir. Don't worry, Sir Stanley. He will never do anything to me. Thank you for everything, but you don't have to go with me, please? Are you sure? What can I do? I can't say no to you. If that's what you like, then okay. Babe, Huwag mo ako ma-babe. Hindi ako nagpasundo sa'yo para makipag-ayos. Nagpasundo ako para makipag-break. Break na tayo. ayoko. Please, babe. Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Parang awa mo na. Huwag mo namang gawin to sa akin, oh. Huwag ka namang maging unfair. Pangako, magbabago na ako. Gusto mo magpakasalan tayo para maniwala kang ikaw lang ang mahal ko. Babe, will you marry Nahihibang me? ka na ba talaga, ha? Chick naman. Ngayon mo po talaga ako tatanungin yan, ha? Huwag ka nang umiyak, please. Ginagawa ko lang naman to para maniwala kang ikaw lang ang mahal ko. Babe, will you marry me? Bakit? Kapag ba pinakasalan kita, hindi ka na makikipagkita kay Kat, ha? Oo, babe. Pangako yan. Hindi na ako magpapakita sa kanya. Bubuo tayo ng pamilya. Sabay nating palalakihin yung mga anak natin. Teka, ibig sabihin ba niyan, babe? Pumapayag ka na? Pero wala pa naman tayong sariling bahay. Mangungutang ako sa boss ko. Mabait yun. Paano yung pangaral ng mga bata? Madali lang yun, babe. Hahanap ako ng part-time. Sigurado ka na ba talaga? Oh, oo, babe. Mahal na mahal kita. Sige, pumapayag na ako. Talaga? Yes, pangako. Hindi na talaga mauulit. Sarah, Sir Stanley? Sir Stanley, what are you doing here? well, I promised not to go with you, but I did not promise that I will never go to the Philippines. So I'm here. I will stay here for 6 months. Surprise? White, how are you? And why do you have a ring on your finger, Sarah? Sir Stanley, I have good news for you. I'm married and I'm pregnant now. Surprise! What? Oh, yes. Why? Why, Sarah? What about us? Sir Stanley, I'm so sorry. I really love Jake. I guess that's what love is. To forgive and to give another chance. Sir Stanley, don't worry. You will find someone who deserves your love. Babe, asan ka na? Nandito na sa Tagaytay. Kamusta ka na dyan, babe? Ayos lang. Eto, miss na kita. Uy, huwag kang magpapagutom dyan, ha? Oo, babe. Ikaw rin, ha? Yung baby natin, ha? Alagaan mo. Opo. Sige na, mag-start ng meeting namin. Bye, Sarah. I love you. I love you too, Jake. Bye. Meeting mo mukha mo. Oh, gising ka na pala, Kat. Bakit wala na palang laman yung pills mo? Oo nga pala. Huwag ka mag-alala, bibili ako mamaya. Wala ka bang boyfriend ngayon? Wala. Hindi naman ako nakikipag-boyfriend. Kamusta pala kayo ni Sarah? Sabi ko naman kasi sa'yo, kung boring na siya nung magjowa pa lang kayo, for sure boring din siya kapag mag-asawa na kayo. Oh, di naniwala ka na. Hindi ko naman siya gusto ng dahil lang sa sex eh. Mabait si Sarah.
wala na akong mahahanap na kagaya niya. Eh di sana siya yung kinukulong mo sa kwartong magdamag. Kat, hindi si Sarah yung tipo na babae na pwede kong gawa ng iba't ibang posisyon. Masyado ko siyang mahal. Hindi ko kayang babuyin yung katawan niya eh. Ganun talaga. May mga babaeng minamahal at may mga babaeng kinakamalang. Okay. Daming damit Anong gusto mo? Blue or green? Ay, alam mo, hindi na talaga ako makapaghintay sa paglabas mo, anak. Etong panty, Jake, feeling ko mas sexy. Jake? Sarah? Hi, Sarah. Anong ibig sabihin nito, ha? Jake, anong ibig sabihin nito? Akala ko ba nasa Tagaytay ka, ha? Anong ginagawa mo? Ba't kasama mo yung babaeng yan? Sarah, huminahon ka. Nakakahiya. Huwag kang mag-iskandalo, ha? Nakakahiya? At sa'yo pa talaga nanggaling yung salitang nakakahiya? Alam mo ba kung ano ibig sabihin ng nakakahiya, Jake, ha? Girl, ang ingay mo. Nakatingin na sa'yo yung mga tao, oh. Bakit ka dikit sa asawa ko, ha? Gusto mo bang sabihan kita ng masama dito, ha? Kat naman, ganyan ka ba talaga, ha? Wala ka bang respeto sa sarili mo? Kat naman, ganyan ka ba talaga? Ang dami mong satsat. Huwag ka na kasing magbait-baitan. Sige na, ilabas mo na yung tunay mong kulay. Sampalin mo ako. Sabunutan mo ko. Total, nagpapanggap ka lang namang babait, diba? Gusto mo yon, ha? Eh di sige, ito ibibigay ko sa'yo. Ow! Aray! Ay! Ow! Palang mukha Sarah! mo! Ano ka? Ano ba? Sarah, nakatingin ang mukha mo! Ano? Ow! Ano ba? Isa ka pa! Bakit, Jake? Sarah... Wala na ba akong karapatang magalit, ha? Alam mo, Jake, ikaw mas makati ka pa sa babae. Sarah... Kahit kailan hindi ka na talaga nagbago. Gusto mo sikat, ha? Eh di sige, magsama kayong dalawa. Total, mas bagay naman kayo. Parehas kayong makate! Ha? Talaga. Mas bagay kami at magsasama na kami. Ayaw mo talaga tumigil, ha? Gusto mo talaga masaktan? Ow! Aray! Aray ko! Kanina ka pa, ha? Akala mo aatrasan kita, ha? Hindi porket buntis ka, hindi na kita papatulan! Tumigil na kayong dalawa! Nakakahiya kayo! Sabi ko naman kasi sa'yo, Jake, hiwalay mo na yung asawa mo! Sige, total naman, nagkaharap-harap na tayong tatlo. Sige, Jake, mamili ka sa amin ni Sarah. Siya o ako? Mamili? Ang kapal naman ng kabit na maghamon. Huwag kang mag-alala, Kat. Hindi ako makikipag-agawan. Jake, piliin mo siya. Kasi kung ako yung pipiliin mo, hindi na kita tatanggapin! Sarah naman! Alam mo namang ikaw yung mahal ko, di ba? Kaya nga ikaw yung pinakasalan ko eh. Sarah naman! Tigilan mo ako! Kasal! O di sige! Ayan yung sinsig mo! Ganyan ka ba magmahal, ha, Jake? Ang sakit mong magmahal! Sarah, please! Magsimula tayo ulit. Please, babe. Give me another chance. Jake, ano? O, ganun-ganun na lang? Pagkatapos mo akong pagsawaan, iwanan mo na lang ako? Jake, buntis ako! Ano? Anong buntis? Ano bang pinagsasabi mo, Kat? Oo, buntis ako, Jake! At ikaw yung ama ng batang to! Anong ako yung ama, ha? Hindi ko anak yan! Sa iba yan! Anong ibig sabihin nito, ha? May nangyayari ulit sa iyo ni Kat? Jake! Jake, ayoko na! Hindi ko na talaga kaya to! Ayoko na! Teka lang, Sarah. Wait! Saan ka pupunta, babe? It's okay, Sarah. It's okay. What's wrong with me, Sir Stanley? Why do Jake needs to be with another woman? Am I not enough? No, Sarah. You are perfect. Jake is just an asshole. It's not yet too late, Sarah. I
can be the father of your child. We can go back to Canada and start a new life. No, Sir Stanley. I'm so sorry. I can't do that. Jake is still the father of my child. We are married and I can't just give up everything. But he's a cheater, Sarah. He did cheat on you, and he's repeating it again. If you continue to love him, you will just be hurt again and again. Believe me, you deserve someone better. And I am that someone, Sarah. Just give me a chance, and I will prove that I'm right. I'm so sorry, Sir Stanley. It is better to forgive him 1,000,000 times than to be with someone I do not love. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Jake! Stanley! You stupid mind. Stop being an asshole! Aray, hayop ka ha! Gusto mo na suntukan ha? Sige! Stop it! Stop it! Tama na! Bakla ka pala eh! Ano ha? Nagtatagalog ka na ngayon ha? What's your problem? Okay, stop it. I paid for tutorial. That's why marunong na ako ng konti. By the way, I talked to Sarah, Jake. You talk to Sarah? Why? Are you trying to steal Sarah from me? Yes, Jake. I tried many times. But Sarah, she loves you so much, Jake. If you could just see her the way I see her, you will never think of cheating. Sarah is one of a kind. You can never find someone like her. She's 1 in a million. I'm sorry, Jake. But look at yourself. I swear to God, you are no better than me. I have everything. She can live a comfortable life with me for the rest of her life. I just don't understand why Sarah keeps on choosing you over me. I guess that's what she really is. A kind woman. You know what, Jake? I think I know why you're cheating. Because of sex, right? I'm a man too, Jake. I can't live without pleasure. But sex, I know it is sweet as heaven. But to live a peaceful life, believe me, every day is worth living. Babe, Tama na, Jake, please. sorry. Ang hirap, Jake, eh. Ang sakit. Sobrang sakit na. Alam mo yung pakiramdam na umasa ako magbabago ka na. Na matatapos na lahat ng panluloko mo kasi kinasal na tayo. Kasi nakabuo na tayo ng anak, pero hindi. Jake, sa bawat gabing magkatabi tayo. Sa bawat halik mo. Napaniwala mo na ako lang. Pero Jake, ano pa bang dapat gawin ko, ha? Ano pa bang kulang? Ano bang mali sa akin? Babe, wala. Maniwala ka. Walang mali sa'yo. Ako lang tong gago at hindi marunong makontento. Alam mo, wala kang kwentang lalaki. Hindi mo deserve mabuhay. Sorry na, please. Ilang sorry na ba, ha? At ilang sorry pa ang dadating? Ilang patawad pa bago ka magbago? Jake, buntis na ako eh. Anak mo to, oh. Paano mo to nagawa sa amin, ha? Sorry, Sarah. Sorry, babe. Hindi na mauulit. Hindi na mauulit! Hindi na mauulit! Ulit! Na naman! Sorry na, please. Hindi na mauulit, Jake, ha? Ayoko mawala ka. Hindi ko kaya, Sarah.
Alam mo, Jack, gusto kitang murahin. Gusto ko. Hindi ko magawa. Ang dami kong chance para hiwalayan ka at sumama na lang kay Stanley, pero hindi ko yun sinamantala. Alam mo kung bakit? Ha? Alam mo? Kasi mahal kita! Kaso hindi mo ako katulad. Tama na, babe, please. Tama na. Huwag mo akong yakapin. Lumayo ka sa akin. Lumayo ka sa akin. Sorry na, please. Ano bang gusto mong gawin ko para mapatawad mo ko, ha? Layuan ko si Kat. Sige, hindi na ako magkipagkita sa kanya. Pangako yan. Gusto mo? Tumira lang tayo sa ibang bansa. O kaya sa malayo. O kung saan ko siya hindi makikita. Gusto mo ba yun? Ha? Gagawin ko yun, babe. Please lang, Sarah. Huwag mo kong iwan, please. Hindi ko kaya. Promise, magbabago na ako. Ito na yung huling beses na manghingi ako ng tawad sa'yo. Please, give me another chance, Sarah, please. Kumusta? Bakit di pa rin kayo lumilipat ni Jake? Bakit naman kami lilipat? Di ba dapat ikaw ang lumayo? Palaban ka na ngayon, ha? Masyado lang akong naging tanga nun, Kath. Ang laki na ng tiyan mo. Akala ko makukunan ka na nun. Sayang. What? Huwag mo akong subukan, Kath. Baka masaksak kita ngayon. Nakakatuwa ka kapag nagagalit. Akalain mo yun? Sa lamya mong yan? Kaya mo palang magalit? Hindi ka ba naawa sa sarili mo? Paano mo palalakihin yung anak mo, ha? Anong sasabihin mo sa kanya paglaki niya? Paano mo sasabihin sa kanya na yung ama niya ay may asawa at isa kang kabit? Huwag mong idadamay ang anak ko. Baka mapatay kita. Bakit ka ba dito, ha? Anong pakay mo? Bakit ka nakipagkita? Tahimik lang ang buhay namin ni Jake. Huwag mo na kaming guluhin. Alam ko. So bakit ka nga nakipagkita? Gusto ko lang sabihin na aalis na ako. So anong paki ko? Pupunta na akong Amerika. Gusto ko lang sanang sabihin mo kay Jake na aalis na ako. Ayaw niya na kasi akong kausapin. Siya pa rin naman ang ama ng dinadala ko eh. Pero kung hindi niya yun kayang tanggapin, ayos lang naman. Ba't ka pupunta sa Amerika? Gusto kong magbagong buhay. Gusto kong magkaroon ng ama tong anak ko. Hindi mo naman kailangang umalis eh. Hindi ko naman pagbabawalan yung anak mo na maging tatay yung asawa ko. Ikaw yung ayoko. Ayokong dumikit ka sa asawa ko. Ayokong idamay ang anak mo sa kasamaan ninyo. Bakit ka ba ganyan, ha? Bakit ba napakabait mo, ha? Alam mo kung ako ikaw, baka patay na yung kabit ng asawa ko. Kasi nga hindi ako ikaw. Hindi ko babaguhin yung sarili ko nang dahil lang sa kasamaan ng ibang tao. Kakaiba ka? Sige na, umalis ka na. At huwag ka nang magpapakita pang muli sa amin. Good luck, Kath. Bye. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one SM radio station. Love